May Pait na may linamnam, Arman Street Food Cart, G3 Don Julio Gregorio Street, Bagbag, Quezon City! May Pait na, may linamnam, espesyal papaitan ni Chef Arman. Oh yeah! Mainit na sabaw, puno ng pagmamahal. Hey! Maraming salamat, Panginoon naming dakila, sa biyaya at lakas na iyong bigay tuwina. Basbasan mo si Chef Arman at pamilya niya, sa sipag at tiyagang dala araw-gabi nila. Mula madaling araw hanggang sa paghahain, ikaw ang ilaw sa bawat gawain. Naway bawat customer ay masiyahan, at bawat mangkok ay maging pagpapala sa kainan. Alas 10 ng gabi ay ready na si Chef Arman, papuntang palengke para sa mga sangkap na kailangan. Sakay ng motor sa malamig na daan, hanap ay sariwang laman loob ng kalabaw araw-araw. May pait na may linamnam, espesyal papaitan ni Chef Arman. Mainit na sabaw na tunay na espesyal, sarap na babalik-balikan ang lahat. May pait na may linamnam, espesyal papaitan ni Chef Arman. Mula alas 5 ng dapit hapon hanggang alauna ng madaling araw, lutong may puso sa bawat panahon. Ay, ay. Before the sunrise starts to shine, Chef Arman prepares with heart and mind. Every spice and every seasoning has a purpose and special meaning. Prepared with passion, care and pride, serving happiness far and wide. Sa bawat kalderong kumukulo sa apoy, lasa at aroma'y tunay na umaapoy. Mga sangkap na piniling maingat, kaya bawat higop ay siguradong sulit. Kapag gabi na at gutom ay dumarating, espesyal papaitan ni Chef Arman ang laging hahanapin. Mainit na sabaw na kay sarap namnamin, pang tanggal pagod at stress sa damdamin. Hey! From the market to the serving line, every bowl is crafted right on time. Rich and savory, bold and true, a special flavor made for you. Friends and family gather round, smiles and laughter all abound. One taste brings joy to everyone, the celebration has begun. May pait na may linamnam, espesyal papaitan ni Chef Arman. Mag-init na sabaw na tunay na espesyal, sarap na babalik-balikan ang lahat. May pait na may linamnam, espesyal papaitan ni Chef Arman. Mula alas 5 ng dapit hapon hanggang alauna ng madaling araw, lutong may puso sa bawat panahon. Sa bawat umagang bagong simula, pag-asa at sipag ang laging kasama. Chef Arman ay tuloy sa pagluluto, para sa taong sabik sa paboritong luto. Kapag tikman mo ang sabaw na mabango, mapapapikit ka sa sarap nito. May init, may puso at may kasiyahan, espesyal papaitan na tunay na pinagpala ng bayan. Kapag umuusok na ang sabaw sa mangkok, amoy pa lang ay talagang kakaiba. May anghang, may bait, may sarap na tunay. Isang higop mo lang, ligaya ay sabay-sabay. Kasama pamilya at mga kaibigan, mas masaya ang bawat kainan. Sa bawat kutsara at bawat tikim, espesyal papaitan ni Chef Arman ang hahanapin. Pagdating ng gabi, buhay ang kalsada, mga tao'y nagsasama-sama. Sa bawat mangkok na mainit-init pa, saya at busog ang nadarama. May kwentuhan, tawanan at kantahan, habang tikim ang sabaw na walang kapantay. Espesyal papaitan ni Chef Arman, ang bida sa habag, sarap na tunay na pangmalakasan at pangmatagalan. Hey! Hey! Espesyal papaitan, espesyal
May Pait na may Linamnam, Arman Street Food Cart, G3 Don Julio Gregorio Street, Bagbag, Quezon City! May Pait na may Linamnam, espesyal papaitan ni Chef Arman. Oh yeah! Mainit na sabaw, puno ng pagmamahal. Maraming salamat, Panginoon naming dakila, sa biyaya at lakas na iyong bigay tuwi na. Basbasan mo si Chef Arman at pamilya niya, sa sipag at tiyagang dala araw-gabi nila. Hey! Hey! Mula madaling araw hanggang sa paghahain, hey! Ikaw ang ilaw sa bawat gawain. Naway bawat customer ay masiyahan, at bawat mangkok ay maging pagpapala sa kainan. Alas 10 ng gabi ay ready na si Chef Arman, papuntang palengke para sa mga sangkap na kailangan. Sakay ng motor sa malamig na daan, hanap ay sariwang laman, loob ng kalabaw araw-araw. May Pait na may Linamnam, espesyal papaitan ni Chef Arman. Mainit na sabaw na tunay na espesyal, sarap na babalik-balikan ng lahat. May Pait na may Linamnam, espesyal papaitan ni Chef Arman. Mula alas 5 ng dapit hapon hanggang alauna ng madaling araw, lutong may puso sa bawat panahon. Before the sunrise starts to shine, Chef Arman prepares with heart and mind. Every spice and every seasoning has a purpose and special meaning. Prepared with passion, care and pride, serving happiness far and wide. Every bowl is made with love, blessings sent from up above. Sa bawat kalderong kumukulo sa apoy, lasa at aroma'y tunay na umaapoy. Mga sangkap na piniling maingat, kaya bawat higop ay siguradong sulit. Kapag gabi na at gutom ay dumarating, espesyal papaitan ni Chef Arman ang laging hahanapin. Mainit na sabaw na kay sarap namnamin, pangtanggal pagod at stress sa damdamin. From the market to the serving line, every bowl is crafted right on time. Rich and savory, bold and true, a special flavor made for you. Friends and family gather around, smiles and laughter all abound. One taste brings joy to everyone, the celebration has begun. May Pait na may Linamnam, espesyal papaitan ni Chef Arman. Mainit na sabaw na tunay na espesyal, sarap na babalik-balikan ng lahat. May Pait na may Linamnam, espesyal papaitan ni Chef Arman. Mula alas 5 ng gabit hapon hanggang alauna ng madaling araw, lutong may puso sa bawat panahon. Sa bawat umagang bagong simula, pag-asa at sipag ang laging kasama. Chef Arman ay tuloy sa pagluluto, para sa taong sabik sa paboritong luto. Kapag tikman mo ang sabaw na mabango, mapapapikit ka sa sarap nito. May init, may puso at may kasiyahan, espesyal papaitan na tunay na pinagpala ng bayan. Kapag umuusok na ang sabaw sa mangkok, amoy pa lang ay talagang kakaiba. May anghang, may pait, may sarap na tunay. Isang higop mo lang ligay ay sabay-sabay. Kasama pamilya at mga kaibigan, mas masaya ang bawat kainan. Sa bawat kutsara at bawat tikim, espesyal papaitan ni Chef Arman ang hahanapin. Pagdating ng gabi, buhay ang kalsada, mga tao'y nagsasama-sama. Sa bawat mangkok na mainit-init pa, saya at busog ang nadarama. May kwentuhan, tawanan at kantahan, habang tikim ang sabaw na walang kapantay. Espesyal papaitan ni Chef Arman.
you Lord, thank you Lord, sa biyaya mong walang hanggan. Thank you customers, thank you all, sa suporta at pagmamahal. Arman Street Food Cart, GP, Julio Gregorio Street, Bagbag, Quezon City. May pangig na may linamnam, special papaitan ni Chef Arman. God bless everyone. Maraming salamat po.